yung last 28 January, meron nga dalawa na namatay. But doon sa series of encounters, last 12 February, 3 encounters yun. Ang last encounter yun yung hapon, yung 1:20 ng umaga. Siya lang yung, unfortunately, siya lang yung tinamaan. But I think marami-rami pa sila. Hindi pa namin ma-sure kung merong mga tinamaan pa doon because meron din mga nakita na blood stains. So unfortunately, sabi ko nga, nataon na yung nangyari na encuentro, doon na timing yung buhos ng bala sa kanya. Actually, based doon sa report, may mga nauna pa sa kanya na dumaan. But nung nagkaputukan na yung dalawa na nauna sa kanya, nakatago na doon sa bed ng nung hill, hindi na siya tinamaan. So tamang-tama pagdating, yun yung nandun si Maria Malaya, so siya talaga yung masama. So yung plano niyo po ngayon para sa mga kasama niya na nakatakas? Yung plano niyo po para sa mga kasama niya na nakatakas po? Ongoing yung pursuit operations po namin, starting 12 February, and as of this time, baka may nakabalita na rin ngayon sa Bukidnon, ay sa Butuan City. Meron na naman po kaming encounter, I think an hour ago or half an hour ago, meron naman doon. Ito yung kasama rin niya doon sa nangyari na encuentro. Thank you po.